Magandang araw po sa inyong lahat. Kayo po ay nasa Iparas kay Paras at ito ang inyong lingkodado paglinawan na bumabati sa inyo, Secretary. Magandang hapon or magandang araw sa ating mga kababayan. Of course, magandang hapon din kay Paring Ado. And of course, to all our Filipino brothers na hindi nasisiyahan sa pagpapatakbo ng ating gobyerno ngayon. Kasi sa trust rating ni Marcos ay pababa ng pababa. Ang balita natin, yung lalabas na survey, 22% na lamang ang trust rating nitong si Marcos. Oh my God. Grabe naman. Well, let's wait for it. Pero, the last time was 33% na lamang. Yung trust rating. Ang kanyang performance is 44%. Baka hindi na trash yan. Baka trash rating. Trash rating. Hindi na trust. He's a trash. As far as the Filipino is concerned. Anyway, ang dami kasi mga alimulong. Itong Senado. Hindi lang na-satisfied sa ginawa nila kay Kibuloy na dapat sana wala silang jurisdiction, dapat sana hindi sila nag-imbestiga dahil ang mga issues against Kibuloy is for the court to decide. Hindi na naman natitinag, hindi na naman nagre-reform itong Hontiveros, mga kababayan. Itong si Risa Hontiveros, kinakalampag na naman ang isang babae na matino, very well loved by the Filipino people, by her constituents in Banban, Tarlac. Bakit mo na naman pinapakialaman itong nananahimik na opisyal, napakaliit lang na opisyal, isang mayora, pero gusto mo na naman dalhin sa Senado at ipapahiya, Paring Ado. Ano mang masasabi mo dito sa Hontiveros na ito? Kaya nga kumakalat ngayon na usong-uso ng gurguran. Sa dami ng mga tao na kung mag-isip sa pamamagitan lamang ng marites at mga marisulsol, suspisyon, haka-haka, kathang-isip, ay gumagawa na ng mga konklusyon at gusto pa maging batayan ng batas in aid of persecution. Ano ba yan? Ano kayang batas na papatunguhan itong investigasyon ni Gatchalian at ni Hontiveros? Baka pagbabawal na nila late registration. Babawal na siguro late registration ng birth, O ito, pakinggan natin itong news item. Nitong pagpapahiya nitong isang matino na mayor sa probinsya ng Tarlac, nitong Hontiveros na ito. Sa gitna ng pagdududa tungkol sa pagka-Pilipino ni Banban Mayor Alice Go, naniniwala ang mga residente sa Barangay Virgen de los Remedios na tunay na Pilipino ang kanilang alkalde. Sa barangay nito lumaki at nakitira si Mayor Go. Ang mayora po namin, tunay na Pilipino. Dito po siya nakatira sa BPR. Meron po siyang farm doon. Doon na po siya lumaki. Inuro pa ng isang residente sa News 5 ang lupaing pagmamayari ng pamilya ni Go. Madalas daw nilang nakikita doon si Go noong 7 taong gulang pa lang siya. Nagkikipaglaro sa kapitbahay, yung anak ng kapitbahay namin doon. Doon sa bukid nila doon. Bago raw tumakbo bilang mayor ng Bamban, Magbababoy raw ang hanap buhay ng alkalde sa lugar. Hindi naman matanggap ng ilang residente ang pambabatikos sa kanilang mayor. Sobrang bait niya. Wala naman po kaming nakitang pangit sa kanya. Puro maganda, sir. Kaya napapayak po kami. Kaya kung pwede lang po pumunta dun sa Manila para kukunin namin para tulungan namin siya. Sinumitin na raw ng COMELEC sa Senado ang Certificate of Candidacy ni Go noong 2022. Parte ito ng investigasyon ng mga senador sa pagkakasangkot ng alkalde sa operasyon ng Pogo sa Bamban. Matatandaan kinwestiyon noon ni Senator Risa Hontiveros kung bakit 2021 lang nagparehistro bilang botante si Go, 1 taon bago siya tumakbo bilang mayor.
Ipinagtaka rin ng ilang senador kung bakit 17 years old na si Go nang iparehistro ang kanyang birth certificate. Pero ayon sa COMELEC, wala namang question noon sa COC ni Go. Sa Certificate of Candidacy, may declaration doon, I am a citizen of the Philippines. Kung mapapatunayan na hindi naman pala talaga siya Filipino citizen, ay siya po ay pwedeng maging liable o makasuhan ng perjury. Pero again, hindi po nire-require ng ating batas na magsasubmit ng dagdag na dokumento para lang patunayan na ikaw ay of age, wala pong birth certificate requirement, para lang patunayan na ikaw ay Filipino citizen. Dagdag pa ng COMELEC, hindi parte ng kanilang tungkulin na tingnan kung totoo ang deklarasyon ng mga COC ng kandidato. Ang COMELEC po ay ministerial ang duty namin. Ano po ibig sabihin? Wala po kaming karapatan na tumanggi sa pinafile na Certificates of Candidacy. Kahit pa nga maaaring mali ang deklarasyon o nagsisinungaling, maliban na lang kung later on may magpapile po ng disqualification. Sa talumpati noon ni Mayor Go sa kanyang pangangampanya, ipinakilala niya ang sarili bilang Filipino-Chinese. Ang nanay ko po ay Filipina. Ang tatay ko po ay isang Chinese. Ako po ay isang Filipino citizen at may pusong Bamban. The people of Bamban Tarlac, mahal na mahal ang kanilang mayor. Ha? Bawat Pilipino or any resident of the Philippines who wishes to exercise their suffrage can do. Because nasa saligang batas yan eh. There is no condition to become a voter or to be voted for. Oh. So, tama si Ginoong George Garcia ng Commission on Election na wala tayong karapatan na mag-question sa isang kandidato unless we file or question in a proper forum Challenge. the citizenship. Well, there are two ways. One is through the cancellation of the Certificate of Candidacy or through, I think, Section 68 of the Omnibus Election Code, which will allow the filing of disqualification against a candidate. Ito po, nasa mga rules ito ng COMELEC, ang mga proper proseso. Bakit naman itong Hontiveros na naman na ito, dinadaan na naman sa pagpapahiya, gagamitin ang kanyang poder bilang senador. Na kung ako pa na matino na senador, the only thing I am supposed to do is to file a question in the COMELEC under Section 68 for disqualification. Kasi tapos na yung period for the cancellation of the COC. Or you file a co-warranto. Kasi proclaim na yan eh. Siya proclaim bakit winner. bababoyin sa Senado just because you have alleged that she is connected with the Pogo operation? Wala. Tapos i-connect mo na naman Hontiveros yung human trafficking or yung mga kung ano-ano. Okay. Pakinggan natin itong pinaggagawa nitong Hontiveros na ito, mga kababayan. Naghanap bilang paghahanda kasi dito sa hearing, syempre naghanap po kami ng nag-research po kami ng background information tungkol sa inyo online. Pero kahit online, ang nipis po ng impormasyon tungkol sa inyo. So basically, at least politically, parang you came out of nowhere, ma'am, tapos naging mayor kayo. Bigla, ganun ba yon? Nanalo kayo bilang mayor. Opo, Madam Chairman, may statement po sana ako, okay lang po. Okay. You came out of nowhere, basically, politically, anong sentence yan, Mr. Hontiveros? Para ka namang grade 1. Hindi ka nag-aaral eh. Basically, politically, nag-research kami, ang nipis ng alam namin sa inyo. Bakit ka sa online mag-research? Mag-research ka doon sa PSA, sa Bureau of Immigration, tungkol sa kanyang pagkatao.
Pero wala kang karapatan, wala kang poder na magtanong, mag-question sa kanyang, because those issues are purely judicial. Purely judicial in character. Pinupolitika lahat. Tapos ginagawa mong politika lahat. Okay, patuloy mo. More. Ano pang mga ibang kabalbalan na sinasabi nitong Hontiveros na itong mga kababayan? Na inaapi ang isang mayora, batang mayor, mahal na mahal ng kanyang constituent, ginagamit yung poder niya para ipahiya. At the expense of the pagmamahal ng mga kanyang mga kababayan doon sa Banban, Tarlac. Okay? Well, kaya ko rin tinatanong before the chair allows the good mayor to deliver her statement. Baka okay rin naman po 'yon, no, na figuratively galing out of nowhere tapos nanalo bilang mayor. Baka pwedeng isipin na refreshing break sa usual na dynastic politics natin. Pero syempre, interesante at gusto ko talaga mas makilala ng maigi. So maybe we can begin with your statement, Mayor. So ilang minuto po ba yan or ilang pages po ba? Out of nowhere daw? Bakit? Saan ba? Galing ba sa outer space itong babae na to? Dinala ba ng mga aliens? Kung nakikinig ka sa mga testimony ng mga taga Tarlac, taga Banban, ay lumaki. Kilala nila. Farm. Hindi siya out of nowhere, Hontiveros. Hindi ka, ang research mo ay sa online lang eh. Tapos meron pa siya sinabi. Pag-iimbestiga ka, hindi mo nire-research. Hindi ka pumunta sa Bamban at tinanong mo. Tapos ngayon, in your pedestal, in that Senate, papahiyain mo yung isang elected official May dynasty. voted for by the citizens of the Philippines. Napaka malaswa naman yung ginagawa mo, Hontiveros. Pakinggan natin si Mayor. Kundi, sino may credibility sa inyong dalawa? Ikaw ba, Hontiveros, o itong Mayor na napaka matino compared sa'yo? Okay, makikita natin to. Ako po si Alice Lialgo, ang kasalukuyang mayor po ng bayan po ng Bamban, Tarlac po. Sa mga hindi po nakakaalam, ang Bamban po ay ang kaunang-unang bayan po sa lalawigan po ng Tarlac. Napapagitnaan po kami ng Clark at New Clark City po at mga ibang malalaking bayan po ng Tarlac Province. Ang aming pangunahing hanapbuhay po ay agriculture, kaya bilang first-termer mayor po ay malaking hamon po sa akin kung paano mabigyan po ng sapat na pangkabuhayan ang aking mga kababayan. Ngayon din po, magbukas ang daan upang hikayatin ang mga investors po sa aming lugar na isang second-class municipality po. Bago po ako naging mayor, ay kilala po ako bilang negosyante. Ito din po siguro ang dahilan kung bakit po ang batang tulad ko po ay pinagkakatiwalaan po ng aking mga kababayan dahil po sa aking kaalaman po sa usaping pangkabuhayan. Kaya sa unang taon po bilang mayor, na nagsikap po akong maghikayat ng investors para magnegosyo at makatulong po sa pag-asenso po ng bayan po ng Bamban. Ito po ay kabila ng hamon po ng ekonomiya na dulot po ng epekto ng COVID-19, kaya masakit din po sa akin na masangkot sa ganitong usapin at nakilala pa ang aming bayan sa maling paraan. Nakakalungkot po na wala pa man ay nahusgahan na po ang aming layunin at nahaluan na din po ng pangsariling interes po ng ilan. Nalitis na po kami base pa lang po sa aligasyon at pinagtagpi-tagpi po na kwento. Dahil dito po ay nais ko pong magpasalamat sa kagalang-galang po na Committee on Women, Children, Family Relation, and Gender Equality headed by Honorable Senrisa, Ma'am. Dahil nabigyan po ako at kami ng pagkakataon na bigyan linaw po mga issues po na binabato po sa akin at sa aming bayan. Unang-una po, hindi po ako konektado, hindi po ako operator, hindi po ako protector o cutler po ng Pogo. Wala po akong kinalaman sa kanilang operation at sa kahit anong
gawain sa loob at labas po ng Pogo. Dati po akong isang incorporator po ng Baofu, ngunit ito po ay aking naibenta bago pa po ako pumasok sa politika. Meron po akong dokumento po na magpapatunay po nito. Tama po na sa akin po nakapangalan ang metro po ng Tarelco because I was the former landowner po of the property. Ang tanging sinasabi po ng dokumento ay ako po ang nag-apply po ng temporary connection way back 2019 po ng electricity po para sa entire compound. At siguro po hindi na naalis ang aking pangalan sa dokumento po ng Tarelco. Nais ko rin po ninawin na mayroon po isang sasakyan po na Ford Expedition nakita po sa loob po ng property at sinasabing nakapangalan po sa akin ay matagal ko na po siya naibenta way back 2020 pa po. At hindi ko din po ito nagamit o nakita man lang. At wala din pong katotohanan na pag may may-ari ko po kahit isang villa po sa compound at ni minsan po hindi po ako natulog doon. Sa katunayan po ay hindi ko po nakita ang kalahatan po ng villas na naitayo pagkatapos ko po mag-divest po ng shares po sa Baofu. Ang application po, the letter of no objection o lono po ng Hongsheng ay isang dokumento po na nagsasabi na hindi po kontra at ayon po ang Sangguniang Bayan sa itataguyod po na negosyo. Ito naman po ay na-issue pa po ako bago naging mayor ng Bamban at hindi na po ako nagkaroon ng anuman partisipasyon matapos po noon. Ako po ay humaharap po sa inyo, ma'am, sir, your honors, at sa buong bansa para sa aming bayan, Bamban, at para maibalik po ang kumpiyansa po ng aming investors, kaisa niyo po ako sa investigasyon ito, alang-ala sa paggawa po ng batas. Maraming salamat po. Thank you po, ma'am. Thank you rin po, Mayor Go. Sabi niyo po sa inyong statement, Opo, ma'am. gusto niyong tulungan yung mga residente ng Bamban. Tanong ko lang po kung meron bang taga-Bamban na empleyado sa munisipyo? Kasi balita po sa amin ay wala daw. May, Alright, let me correct that question, Mayor. Nakakatawa ito si Hontiveros. Ipogo operation ito eh. Paano magkaroon ng empleyado sa taga-Bamban? Sa Pogo eh. Kaya ang Pogo is a unique operation. Kaya nga, pinag-aawayan yung mga incheck na mga natitira sa Pilipinas na mga Pogo employees kasi wala nang nakakarating na mga Pogo employees from China after the COVID. Why is it na pinag-aawayan? Dahil ang mga empleyado sa isang Pogo operation ay hindi mga Pilipino, kundi mga incheck. Napakatanga naman ang tanong na yan. Marunong mandarin. Oh, na tatanungin mo kung may empleyado ba sa Pogo na mga taga-Bamban. Anong alam ng mga taga-Bamban sa pag-operate ng Pogo? Ha? Mga kababayan. Kaya dito pa lang, natatawa na tayo sa mga tanong nitong Hontiveros na ito. O ito, patuloy natin yung mga kadaldalan nito. Taga-Bamban ba na empleyado dun sa Baofu? yes po, Your Honor, yes po. Meron po. Ilan po? Base po sa investigation po namin, yung housekeeping po nasa 100 plus po. Housekeeping 100 plus. Opo, Your Honor. Pero yun na po yung mga empleyado sa Baofu na galing po sa Bamban. Opo. Lahat-lahat po, ilan ang empleyado o workers sa Baofu? Dun sa 7-story buildings at dorms at dun po sa 14 villas at sa lahat-lahat na 36 buildings sa 7.8 or 7.9 hectare property. Ilan lahat po ang workers? Opo, Your Honor. After ko po mag-divest po, hindi ko na po alam yung exact number po. Base lang po sa investigation ko po na after the raid po, yung housekeeping lang po, 100 plus po. So, alamin po natin mamaya kung ilan lahat-lahat ang workers doon sa Baofu bago ng raid para makita natin kung ganong kalaki o kaliit na percentage doon ay mga itong 100 plus na empleyado na galing sa
Bamban. Ngayon, Mayor, bilang public servant din, Opo. tulad po ninyo, alam ko, di biro tumakbo sa eleksyon. Kahit local elections, minsan mas pa kung local elections, Opo. malaki ang gastusin. So, alam ko na hindi impertinente na tanungin ito sa kapwa kong nagtatrabaho sa gobyerno. Ano po ba yung source of funds ninyo? Ako po ay isang hog raiser po. Sa Bamban din po yung hog raising operations nyo? Opo. Banda saan po doon? Malapit ba? Malayo doon sa Baofu? At gaano pong kalaking Medyo operations? medyo malayo po. Siguro mga 20 minutes po. Malaki po bang hog racing business po ito or maliit lamang? Before po nangyari po yung ASF po, medyo malaki po. Tapos nangyari po yung ASF po, medyo lumiit na po siya. Ilang heads po ito kung kahit medyo lumiit na? Ngayon po nasa 2,000 po. And sa isang taon, ballpark figure, magkano ang kinikita ng isang 2,000 head hog racing business? Your Honor, kada harvest po namin per head, siguro ang margin po nasa around 3,000 to 4,000 pesos po. So, at ilang harvest po sa isang taon para sa 2,000 heads at 3 to 4,000 per head, mga magkano sa isang taon ang kinikita po? 2 beses po nanganganak po, Your Honor, 2 beses po nanganganak po ang isang baboy po bawat taon po. So more or less po nasa 1.5 times po ang harvest po per sow po. So, given all these factors, taon-taon po magkano ang kinikita sa hog racing business? Your Honor, ang kinikita po namin ngayon po medyo hindi po siya stable po. Gawa po ng may ASF po ngayon. Fluctuating po yung presyo po ng baboy po. So, and yet, Nakakatawa naman itong mga tanong ni Hontiveros. Napaka-irrelevant. Ha? Kaya pala binababoy mo ito, itong batang mayor na ito, dahil magbababoy. Hog racing Ang reason, business. kaya magbababoy, binababoy mo. Hontiveros. Tinatanong mo pa kung magkano ang ginastos sa eleksyon. Bakit? Ikaw ba? May nagtanong ba sa iyo? Magkano ang ginastos mo pagka senador? Sino ba ang gumastos sa iyo? Mayroon ka bang non-business? Tulad nito, mabuti nga ito. May sariling business ikaw. Ano bang business mo, Hontiveros? Para tumakbong senador. Dahil ang alam ko, to run for senator, you need at least 500 million pesos. Baka pinakroll siya nung kalbo. Ni Llamas. Si Llamas. Boyfriend ba? Ewan ko. Si Llamas bang gumastos? Baka. Saan lang galing ang pera ni Alam ko, Hontiveros? love na love ito ni Noynoy Aquino. Oh. Kalbo rin yun. Kalbo rin yun. Oh. So, yun ang gumastos. Baka yun ang gumasto. Kasi out of the blue, Out of the favorite blue. ito Out of nowhere. Or maraming acquisition nito kay Hontiveros Kumita daw, di umano, sa PhilHealth. Oh! Okay. Di ba may mga questions tungkol sa PhilHealth, tungkol dito? Oh. Ay, haka-haka lang yan. Hindi natin alam exactly. Nagtatanong lang tayo. Balita. Kasi may mga balita na she got involved in the controversy as a PhilHealth director. Involving funds of PhilHealth. Oo. So, mas disente naman itong Magbababoy. between using the funds of PhilHealth to run for senator, mas disente naman itong magbababoy. Kasi may sariling business, hindi sa government yung pera kinukuha sa private sector. Okay, patuloy natin, mga kababayan. meron kayong source of funds para parang ang out of the blue makatakbo at manalong mayor noong 2022 sa Bamban. Opo. And Your Honor, one of the reason din po na nag-divest po ako ng 2022 po. 2021 po pala, Your Honor.
So, opo, nag-divest kayo. Pero ang gusto kong alamin, paano kayo naka-mobilize ng sapat na campaign fund para, yun na nga, parang out of the blue, dating negosyante, tapos naging mayor sa unang pagsubok nyo pa lang? Opo. Yeah, Your Honor, tinulungan din po ako ng mga kaibigan, tinulungan din po ako ng previous administration din po. Sinong mga kaibigang ito na tumulong sa inyo na tumakbong mayor at manalo? Mga kaibigan ko po na sa hog racing din po. Nasa hog racing or nasa Baofu? Nasa hog racing po. Wala po sa Baofu po, Your Honor. Mayor, actually, isa ito sa mga huling tanong ko sana sa inyo, pero dahil napag-uusapan na rin natin ito, maari bang mahingi yung inyong SALN at pati yung SOSE po ninyo? Kasi curious po ako sino po itong mga kaibigan na nakatulong ng ganyang kalaki na sa kabila nung sabi nyo nga hindi stable na negosyo ngayon sa hog racing, fluctuating ang kita, nag-divest pa kayo sa Baofu, sabi ninyo, pero itong mga kaibigan ay nakatulong para mapondohan at maipanalo yung kampanya nyo bilang mayor. At yun, alam po natin pareho yan makikita sa ating SOSE. Itong presumption itong kamote na ito na senador ay parang pinapapunta niya doon sa issue na dahil naging mayor ay dahil sa pera. Ha? How can you establish that na kaya siya nanalo dahil sa pera? Wala namang issue ng vote buying. Mayroon ka bang napupruba na nag-vote buying ito? Marami. Tsaka marami. Mayroong sose. Tiningnan mo ba yung sose nito? Bakit ka mag-witch hunt? Ha? Mag-witch hunt ka tungkol sa kanyang Fishing ano expedition. ito privacy, right of privacy niya yung negosyo niya Ha? Unless mayroon kang mapuprove na yung kanyang negosyo is illegal, bakit pinagtatanong mo yung negosyo nito at porque walang negosyo, hindi naman nanalo na mayor, ibig sabihin, kaya siya nanalo dahil sa pera? Maraming rason para manalo. Hontiveros, bakit ka nanalo? Dahil ba sa pera na binigay ng mga kaibigan mo rin? Like Noynoy Aquino, like sino yung kalbo? Anong pangalan? Sinasabi mo? Ewan ko, hindi ko matandaan pangalan. Yung mga yon. Pero, Your Honor, hindi ko matandaan. sasabihin niya Hontiveros, nanalo ako dahil mahal ako ng taong bayan Nanalo ako, walang pera-pera. Bakit hindi mo itulad yung sarili mo rin dito na siya ay nananalo because mahal siya. In fact, ngayon, the people of Bamban are already expressing Yes. na mahal siya ng taong bayan. Hindi dahil pera. Iniimbestigahan mo yung tungkol sa pera and you are linking the money to her victory. That's irrelevant. May Ano pare, mag-comment ka nga. Kasi napaka-irrelevant itong babaeng senadora na ito. Your Honor, ako nag-campaign manager ako sa isang senatorial candidate. Nanalo, number 7 yata siya. Alam mo ba, budget lang namin, 500,000. Dahil mahal ng tao. Hindi, dahil bit-bit ni Cory Aquino. Kasi may pa nun, Cory Magic. So hindi pera lang So, ang ibig sabihin, may Noy Magic. Kaya nanalo ito si Hontiveros. Baka, Your Honor, baka sakali. The PhilHealth Magic kasi inaakusa siya ng, tungkol sa pondo ng PhilHealth. Wala. Di ba? Alam mo, you're establishing an irrelevant issue Like, tinatanong ni Hontiveros tungkol sa pera. Anong negosyo? Kasi daw,
nanalo na mayor. So, ibig sabihin, nanalo na mayor, Pera lang. gumamit ng pera. Oo. Hindi siya hindi yan ano eh. Hindi yan one-to-one correspondence eh. Di ba? Nanalo ito dahil mahal ng taong bayan and that is being manifested now by the people of Bamban. O, yung ibang mayor dyan, nanalo lang dahil binibili ang Smartmatic. Oo. Oo. Which is Diba? Ayaw naman natin maging mayor. There are accusations. Oo. In fact, kaya nga natin pina-impeach yun si Andy Bautista. I personally had him impeached by the House of Representatives with my good friend Topacio. Because there were rumors na yung mga favorite candidates ni Noynoy Aquino were favored by Andres Bautista in their candidacy. Oh. Could it be that there's a possibility that Hontiveros was also one of those, No. mga kababayan? Anyway, I'm just asking question. ano naman I'm not tungkol making a conclusion. sa identity, yung citizenship, gano'n. Sige, Pakinggan patuloy tayo natin. dito sa kay Guho. Salamat, Mayor. Mayor, ano naman po yung trabaho ng inyong mga magulang? Yung father ko po, retired na po. And yung nanay ninyo? Hindi ko po nakasama po yung nanay ko kung lumaki po. Noon, ano po yung trabaho ng inyong ama? Negosyante po, Your Honor. Negosyante sa hog racing din or sa pogo or sa iba pa? Hog racing po. Hindi po kami involved in any pogo operation po, Your Honor. Matagal na po ba kayong may kaya mula sa panahon ng ama ninyo? Or self-made po kayo, ma'am? May konting kaya po yung magulang po at nagsikap din po ako, Your Honor. Saan po galing yung sinasabi niyong konting kaya? At bukod sa hog racing, bago nun, at bago ng Baofu, saan po kayo nagsikap? Your Honor, nagtatrabaho po ako sa farm. Nag-alaga po ako ng baboy. Nagpapalaki po ako, nagpapakain. Nagpapapanganak po ako ng baboy po. Sa farming po talaga kami, Your Honor. Kayo ba ay nasisiyahan dito sa ganitong investigasyon? Witch hunting? Fishing expedition? Dahil hindi siya handa? Kung anong itatanong? Walang direksyon. Walang direksyon yung pagtatanong eh. Nitong ano eh. Alam mo, this is a classic example of using the powers of the Senate to harass people. Yung mga tao na maayos, voted by the people, minahal ng kanilang constituent, papapuntahin mo dahil sa haka-haka lang na they are involved in human trafficking, in pogo operation. Napaka-kawawa naman ang taong bayan kung ganitong klaseng mayroon tayong mga senador, mga kababayan. And then there is this question about the citizenship. Susunod na, tingnan natin. Okay, yung question sa citizenship. Yung inyong registration of birth. Ilang taon na po kayo nung na-register yung inyong birth? Your Honor, hindi ko pa lang po siya masyado maalala po ngayon. Okay lang, check ko po. Oo, please Pasensya. please inform us during the hearing. At bakit po delay yung pag-register ng birth nyo? Your Honor, i-check ko po. Tapos, balikan ko po kayo. Apo. My God! What's going on with this Questioning. woman, honestly, kung naging senador lang ito si Goo, wala nating compared yung pagka-senador nito dito sa babaeng na nagtatanong. Bakit daw late registration? Ano palang role ng PSA? Ikaw hindi ka naka-register noon, bakit hindi mo ba pwedeng i-register later? Kung yung magulang mo irresponsible at later saka ka lang nag-asikaso ng pagkatao mo, yung birth mo. Alam mo, Madam Hontiveros,
yung late registration, napakauso yan. Mm. Kung nagmamahal ka ng mga OFW, makikita mo sa Kuwait, yung mga Muslim na nagsisikap na magiging domestic servants. Halos karamihan dyan, mga late registration. Mm. Pinakialaman mo ba sila? Or Kaya- you are singling out this woman kasi mayroon kang ibang agenda dito. Late registration is a normal course of things for Filipino people. Yeah. Either because of ignorance, because of incapability financially. Tsaka yung hindi nila na-rehistro. midwifery, Hindi midwife, napanganak sa hospital. hospital dahil midwife lang ang nag-assist sa kanila. Kaya hindi na O kaya alam mo, this is very kung may awa ka sa mga Pilipino, maraming mga Pilipina women na naanakan ng mga Chinese. Either they are maids, they are nakita sa nightclub. Maraming mga mayayaman na Chinese na nag-aanak ng mga Pilipinas. Pero because they are not married, common law, wala nakapag-asikaso sa kanilang registration of birth. Kaya nga sa Tagalog, So- may word na putok sa buho. So, Yung are mga you trying to unregistered. Are you trying to say na masama ang mga ating mga kababayan na nagkaroon ng ganong circumstances at nakapag-register na lang sila, huli na nung namulat na sila at naging requirement sa trabaho, yung kanilang birth certificate and so on and so forth, na hindi nila naasikaso when they were children or when their parents were separated, or alam mo, napaka-insensitive mo, Hontiveros. What kind of a senator are you? Na bababuyin mo itong isang matino na babae na halal ng taong bayan sa kanyang bayan. Pare, tuloy mo. Pwede ba tayong pwede pumasok na tayo dito kay Sherwin? Kasi Sige. wala nang direksyon yung Walang direksyon itong kay Hontiveros. Hindi ko alam kung She's not prepared. Oh. And all she does is just hatred for this woman. Wala namang... Or NB. all envy, all hatred. Walang relevance yung mga tanong. And true enough, napakabait nitong babae. Sinasagot respectably respectfully yung kanyang mga tanong. Ito si Sherwin, ano bang sinabi niyo? Nitong Your Honor. kaibigan na ito? Right, joining us now on Hot Copy, we have with us Senator Sherwin Gatchalian. Senator Gatchalian, good morning to you. Good morning, Karen. Good morning to our televiewers. All right, now what transpired in the hearing was alarming on so many levels. So I'll start first with this. Is Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, is she a Filipino citizen? Taga saan po ba siya talaga? Well, Karen, there are a lot of inconsistencies. In fact, I took a look at the documents again yesterday. And in her birth certificate, she declared, or somebody declared, that her father is Filipino and her mother is Filipino. But in the corporate papers that we saw, because they own various companies in which the father is also one of the incorporators, the father's citizenship there is Chinese. So there's inconsistency between the birth certificate and also the incorporation papers. As to the mother, Mayor Guo mentioned in the hearing that she doesn't know her mother. She, in fact, has no idea who her mother is. With due respect, dito sa kukote nitong announcer ng ABS-CBN, kung ano-anong mga dinadaldal na tanong. Alarming. What's so alarming about this Miss Davila? Kung ano-anong pinagdadaldal mo. At unang-una,
hindi daw malaman kung sinong nanay. What if she is born out of wedlock? Oh. Filipina mother. Oh. Tapos hindi pinakasalan ng tatay or Hindi she sinagot. just disappeared. Iniwan lang yung bata. Katulad ng isang senador. Oh. May senador dyan foundling. Oh. Oh, di ba? I mean, with due respect, alam mo, ako, ang laki ng respeto ko dyan kay Senator Grace Poe. But she never met her mother. So, are you now saying na masama siyang tao kasi or questionably yung kanyang pagkatao dahil hindi niya na-meet yung nanay niya? Tulad ng sinasabi niyo itong Davila na ito at saka itong si Gatchalian ngayon na hindi nga makita yung nanay niya. What if the mother is yun nga, foundling it was never discovered who it was. For all you know, hindi ito foundling She's a person born from a Filipina mother. Chinese lang yung maybe mayaman itong Chinese na anakan niya yung nanay nito. Tapos pinaalis na o wala. Hindi, yung papel. Alam mo, it's so unfair for you, especially this announcer from ABS-CBN, na Alarm. nilalait nyo. Ito, alarming. What's so alarming with that, Miss Babila? Kakatawa ka, Babila? Happens every day in Filipino life. Sige, patuloy mo nga yan. So we're still locating documents pertaining to the mother, whether the mother is Filipino or Chinese. But to this point, she's non-existent because we don't know where she is, and Mayor Guo, the daughter, doesn't even know where she is as well. With due respect, kaibigan ko ito si Gatchalian as if naman matino din yung ninyo, yung bang ninyo? Papel. As if walang kaso kayo tungkol sa citizenship. Para namang nilalait mo yung mga ibang Chinese as if you are a perfect Chinese. Hindi naman tama yan, pare. Alam mo, I have high respect for this guy, Sherwin. Kasabay ko ito sa Congress. Kaibigan ko ito. Pero bakit naman nilalait mo itong babae? Kayo ba, perfect Chinese din kayo? Yung tatay mo, di ba nagkakaso sa immigration? At mayroon pa mga warrant of arrest noon. Kalaban pa ninyo si Miriam Santiago. Pero, because of the justice system, that you were allowed to, persuade the Filipino justice system na matino ang pero nobody maligned you. No senator has investigated you in the Senate. You were allowed to go to a court of law. Itong babae, bakit hindi nyo sampahan ng kaso sa COMELEC? Or sa korte. Or sa korte and question her citizenship by co-warranto or by bakit nyo dinadala sa Senado at minamalayan nyo yung pagkatao nito? I mean, you may hate her but she's well loved by the people of her constituency. Alam mo, her own alam mo, Secretary, Alam mo, may term dyan. Pakita natin ulit itong kukote nitong babae na taga-ABS. Anong pinagdadaldal nito? For example, where were you born? Where did you live? Where did she study? If you're born in a certain country and you've lived in a certain country, you clearly have history, right? So Correct. what's been established, Senator Sherwin? Well, Where did you study grade school, for example? as far as her youth is concerned, it's quite vague because she was born. She's born through a midwife or through a informal way.
not in the hospital. I think she was born at home. That's what her declaration is. She's homeschooled for basic education, meaning elementary and high school. And she also said that she didn't go to college. No? So that part of her life is actually missing, or according to her, she lived in her farm, and that's where she grew up a big chunk of her life. And then she went on narrating that she is her business, or her family business is into piggery and into farming. And then at one point it became pogos, because she also admitted that she met people in Clark, and then she entered into a partnership with them. And this partnership became what we call the Baofu Land Development, which developed basically the 10-hectare CBD in Bamban. And when we went on asking how come the financial statements did not reflect the assets or even the cash that built the assets, she said she doesn't know, and she has no idea on those financial statements. Okay, so before we move to the company, I think what's surprising in all this is an elected official, right? Correct. So this is a woman who campaigned. Okay, I mean, the COMELEC obviously cleared her, but they said they're not able to actually make judgments on identities, right? On citizenships. That's Right. another issue. But this is a woman who campaigned. That's number one. And are we saying, Senator Sherwin, that this woman cannot present any neighbor who's seen her growing up, any classmate, any local friend? She has no history. Gumagawa ng sariling narrative itong engot na ito. Si Karen, Engot-engot eh. Hindi Karen ka nakikita Davila. sa news eh, na yung mga neighbors niya, nakikita siya grow up in the farm. Napaka gumagawa Oh my ng sarili God. niyang para lang mapanood eh. woman from the moon, out of the blue. Out of the blue. Oh my God. Ay, nako. Alam mo, ang kakalabasan nito lahat, why is our country, why are these officials now engaged, pagka may konting Chinese, ganito, parang we're in the state of McCarthyism. Eh. Oh, Ha? grabe. Parang pagka-inchik or Suspect na kagad. suspect na kaagad. Oh, Naalala mo ba yung McCarthyism sa Amerika? yeah. Ito yung definition eh. Paano mo nga Yeah. A vociferous campaign against alleged communists in the US government and other institutions carried out under Senator Joseph McCarthy in the period 1950 to 1954. Many of the accused were blacklisted or lost their jobs, although most did not in fact belong to the Communist Party. A campaign or practice that endorsed the use of unfair allegations and investigations. He practiced the so-called McCarthyism. Pare, isn't this what this Witch hunt. virus doing? Although they're not hunting or presumption of being communist, but now they are being presumed as Chinese spies, as Chinese Xenophobia. as Chinese Sleeper cells. sinners, criminals. Lahat na ngayon na McCarthyism is happening in our country. Kalunos. Doon lamang sa ano ba 'yon? Cagayan. Cagayan. How can you sino ba yung kumag na yun? Bakit? Oh, yan si Jojo Lara. Accusing na... Hindi, yung sinasabi mong expert daw. Si Jojo Lara, matino naman yan eh. Yung expert dyan ay si Chester Cabalsa. Sino At saka si Father Ranhilio Aquino. Naku. Na, Ano bang pinagsasabi nito? sabi ni... McCarthyism against the Chinese.
Ang sabi ni Cabalsa, nag-spend daw ng up to 2 million yung mga Chinese doon. And yet he has not been there. And, implying na diploma mill yung St. Paul University and yet, of the Philippines. yung mga nakapunta doon, yung mayor ng Tugigaraw, Si Myla Keting. si Teng, who has really been there, grew up there. Oh, yeah. His parents were governor, mayor, Chinese, yeah. and nakakaalam, ilan lamang, 100 plus lang daw ang estudyante doon. Tsaka kine-question yung mga students, bakit, yung mga Chinese, bakit daw naka-student ID? Estudyante! Anong gusto mong ID nila? Pare, SSS ID. ano ba nangyari sa ating gobyerno? Ay, nako. Mukhang we're going into the To the pits. Nagkangkungan eh. Oh. If your leader is not setting good examples, not giving enough competence, and if not, giving good example to underlings like senators, congressmen, governors, everything will be topsy-turvy. Tsaka Including yung mga announcers ng ABS-CBN at mga tamad. ano na yan na may, well, with due respect, I think they're anti-Duterte. Kasi galit sila kay Duterte dahil naibsan yung kanilang I'm sure they were angry with Duterte for blaming him for the closure of their station. Kaya pag nagtatanong, talagang may Loaded yung mga tanong. Loaded. Even kagaya nito si Goo. Ito Duterte loyalist ito eh. Kaya. So, mga kababayan, nakakatawa itong taga-ABS na itong babaeng ito eh. Matagal na yan eh. Na ganun ang klaseng mga pag-iisip niya. Ewan ko. Ewan ko siya natuto maggawa ng lohika itong mga ito. Wala na eh. Failure of logic and systematic thinking sa ating society. Alam mo na, ito lang yung masasabi po natin at the end of the day. Okay, she won as mayor. Okay. First, you're accusing her of her business. Di pa-imbestiga mo sa Securities and Exchange Commission. That's the proper body, hindi yung Senado. Witch hunt yung ginagawa nyo eh. Number 2, if she is not a Filipino citizen, edi mag-file kayo ng kasi wala nang lumampas na yung period to file the cancellation of certificate Sa Kasi korte 5 na. days lang yan from Korte filing na. Di file na kayo sa COMELEC for disqualification. I-allege nyo na hindi siya Pilipino. Then let justice prevail. Hindi yung you hurl the woman, ipaparada nyo at ganituhin nyo. Kawawa naman yung tao. And she is very well loved by the people of Banbantarlac. Nakakahiya kayo. Okay. So anyway, huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Iparas kay Paras at i-click ang notification bell. Mag-subscribe din sa YouTube channel ko at Ado Paglinawan. Sekretary, magpaalam na tayo. Magandang hapon po muli. Ito po ang Iparas kay Paras.